Ginagawa mo dyan, Dok? Nami-miss ko na to eh. Bakit naman? Pinasa ko na to sa utol ko mga kaibigan. Pinasa ko na kay utol. Kasi nagpalit na ako ng motor. Honda PCX. Pang expressway. Ganda yan, nagpalit Dok, na ah. ako. Upgrade na ako mga kaibigan. So eto, pinasa ko na kay utol para naman may kasama ako mag-ride. Hindi lagi ako mag-isa mag-ride eh. Nakakapanibago kasi ang baba pala nito tsaka liit. Pero nung unang bili ko nito, parang ang bigat-bigat tas ang lapad-lapad. Ito yung dream bike namin ni Utol eh, yung mga ganito. Nakikita lang namin to sa highway, sa expressway. Pag titignan mo siya, pag bata ka, kala mo ang laki, ang bigat. Pero ngayon, dahil mas malaki na yung ipinalit ko, para siyang gan-ganyan lang. Tignan mo. Dati bigat na bigat pa ako dito. Ngayon, gaan na. Para lang ako nakasay sa TMX. Saan na yung pinalit mo, Dok? Ito yung pinalit ko. Turo ko sa'yo. So, ito yung PCX na first na brand new na binili natin ng cash. So, ayan. Nandito na siya. Malikabok. Ito yung pinaraffle natin kagabi. Yan, i-claim na to siguro mamaya or bukas na nanalo. 1,000 pesos lang, no? Ito, tsaka yung Nissan Zephyro nandun sa kabilang garage. Ito na yung pinalit ko, mga kaibigan. Ito sa aking Honda CBR400. Nag-upgrade lang ako ng konti. Sinabay ko na rin kasi nga gusto ko rin makatry nung medyo mas malakas ng konti naman tsaka medyo modelo. Kumbaga sa kotse, itong kulay pula, si Starira yan. Old school, 80s, 90s. Yan, box type pa, nakikita niyo naman. Eh. Ito yung ipinalit ko, medyo modern na siya. Kaya hindi niyo na masyado nakikita sa expressway ang kulay pula kasi nagpalit na ako ng Suzuki! Suzuki Bandit. Yan. 650cc na to mga kaibigan. Pero, kagaya nung dream natin, inline 4 pa din. Ibig sabihin, 4 yung piston pa rin niya. Kaya solid pa rin tumunog. Yan, pakita ko sa inyo. Ay, yan, dito. Dito, tol. Ito na sa akin. Lalabas ko lang. Ito talaga mas mabigat mga kaibigan. Grabe, bigat nito. Yung pula, dati mabigat na yung sa akin. Yung Honda. Ito, parang sa kalahati yung bigat niya. Ayan. 650cc. Hindi na ako nag 1000cc kasi ito pa lang, napakabigat na. Tsaka bago ko to bilhin, yung seat height, sinearch ko talaga sa Google. Yung mga 1000cc, yung seat height, mga ganitong kataas. Pero ito, 650, medyo tingkayan lang konti. Sasakyan natin para makita ninyo kung gaano siya katangkad. Ang height ko ay 5'6 minus 2, 5'4 yan. Kaya ganyan itsura ng paa ko. Yung mga 5'4 ang height, ganyan ang itsura nyo. Kaliwat kanan, tingkayad. Yan. Medyo mabigat to kasi 650. Pero grabe din ang power nito mga kaibigan. Parang doble ng 400 galos ang lakas. First gear niya, 100, 120 kaya. Sinagad mo talaga. Second gear, ayun, lampas-lampas na. Tsaka ito, nakakatuwa dito. Ito yung nakita kong big bike na may center stand. Ayan, tignan nyo. Yung iba, bumibili pa sila ng padak. Ito, wala na. Yan. Yun. Uy, Sebi, alis ka dyan. Inaltan ko lang ng tambucho kasi sobrang ingay ng tambucho nito. Nung makabili ko to, kaya kahit yung tambucho, napakaingay talaga naman. Ito yung sample video, papakita ko sa inyo may video. Ganda tumunog eh. So ngayon, naka-FI na to. Yung kulay pula, dekarburador, parang lumang
kotse, di carburetor siya. Ito ay fuel injected na para mga modernong kotse. Ayan. Wala na siyang carburetor. Throttle body na lang, tsaka injector yung pumalit. So, mas buo yung tunog. Mas maganda. Kasi nga, sakto-sakto yung air and fuel mixture. Hindi kagaya ng mga sinaunang big bike. Pero okay na okay pa rin CBR. Sumasabay pa rin kahit 200 plus, kayang-kaya. Ito ang top speed, hindi ko pa may sagad. Kasi ang problema sa naked bike, sobrang lakas nung hataw nung hangin. Kailangan yuyuko ka ng todo rito. Hindi kagaya ng CBR, pag gumano ka ng konti, yung hangin may windshield. So hindi ka tatama ng hangin. Ito, pag nakaganyan ka lang, grabe, bangga nung hangin, para kang tatay patras. Kaya gaganon ka talaga. Yan. So medyo pangit naman tingnan. Kaya chill lang, tamang 100 lang takbo natin dito, 120 minsan. Pero napakatulin talaga. Parang halos doble ng 400cc. Kaya pala yung mga nakikita ko na sanay sa big bike, pag sumasay sa mga 400, parang ginagawa lang nilang laruan. Kahit sinasagad nila ng todo, parang hindi sila nalulula. Pero ito, pag sinagad mo to, may kalalagyan ka talaga. At pakalakas, grabe. 200 plus, hindi pa niya sagad yun. Meron pang ibibigay. Kwarta pa lang yun, may kinta pa, tsaka 6 gear. Lakas. Kunin ko yung susi, pakita ko sa inyo. Maganda pa rin ito, upright yung position niya. Makikita ninyo, para lang kayo naka-TMX. Diretso lang. Hindi kayo napapagod. Pero pag doon sa sport bike, minsan pag nag-long drive kami ng Batangas o kaya loop ng Tagaytay, nakaganon kasi doon eh. So, aside dito, saka sa likod, pag medyo mahaba ng biyahe. Pero enjoy pa rin. Mas masarap i-banking yung sport bike. Saka mas masarap i-top speed kasi nga may windshield siya. Kunin ko lang yung susi. Yan, lipat natin tong motor ni Utol. Gaanan nyo, kumpara doon sa isa. Hindi mo pwedeng biro-biroin kasi mabigat. Ito, magaan lang. Gumaan na. Pero nung unang binili ko to, bigat na bigat ako. Talaga namang ingat na ingat, baka matumba. Pero ngayon, ayan, napagaan na. Kumpara dito, mabigat. Yan. So, sound check natin. 650cc. Ito, 400. Carburetor, tsaka fuel injected. Yan, narinig yung fuel pump agad. Nakatulog. Full start muna. Painitin muna konti. Hindi pwede pirain agad para umikot muna yung langis. So, tahimik ka siya ngayon. Inaltan ko. Dati ito ang tambucho niyan. Grabe. Napakaingay. Minor pa lang. Nakakaya sa kapitbahay. Kaya pinalta ko nitong mahaba para pati mukhang big bike na dati. Yeah, kasi yung mga kinalakihan kong big bike nung 90s, mga biker boys, hindi pa uso yung maiksi muffler, puro ganitong gamit. Kahit yung sa torque, mahaba rin. Kaya gusto ko yung itsura na ganyan. Anong brand? Ano? Brand. Wala. Walang brand yan. Mumurahin lang. Yan. Saka maganda rito, meron siyang fuel gauge. Meron din siyang gear indicator. So ito kasi nga luma, wala pa siyang fuel gauge na CBR ko dati. Wala rin siyang gear indicator, yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neutral light lang. So ito, makikita mo kung anong gear ka na. Digital na rin yung speedometer. Solid. Tapos may relo pa to mga kaibigan. Halika, pakita ko sa inyo. Yan, meron siyang relo. May orasan, hindi ka natitingin sa orasan mo. Meron siyang fuel gauge, meron siyang gear indicator, meron siyang digital na speedometer. Tapos yung trip meter niya, nandito na rin, digital na rin, no? Trip 1, trip 2, ayan. Nabili ko siya 9,000 kilometers lang, 2016 model. Kaya sobrang sariwa pa nito. Wala talaga ako naipula dito nung binibili ko to. Second hand ko lang siya nabili, pero sobrang sariwa. Ang ganda talaga.
Wala kang makikitang semplang, wala kang makikitang kahit na ano. Start ka lang na start, kahit isang buwan mo hindi gamitin, one click pa rin. Ito naman yung CBR400, yan. Marami rin nagre-request ng sound check nito before. So ngayon, paparinig ko na sa inyo. Ito naman, kumbaga sa kotse, old school. Yung isa, digital. Ito, analog ang gauges. Yan, speedometer. Kaya niya ubusin niya, mga kaibigan. Sure yan. Lampas pa dyan sa gauge na yan. Tapos 16,000 RPM. Kaya niya rin yan i-reach, no? Yan. Tapos wala siyang fuel gauge. Pero ibang version nito may fuel gauge yata. Or ganyan lang din. Parang sa mga CB na yata yung may fuel gauge. Yung naked bike. Yan, temperature. Diba? Tignan natin. Minor pa lang. Nag-aaral pa yan ako sa taas, baka mapagalitan ako ng asawa ko. Okay na yan. Tala natin sound check. Pero yun nga, 400cc. Nag 650 na ako ngayon. So, satisfied naman talaga sa takbo. Sa comfort na suspension, syempre iba rin. Kumbaga sa kotse, old school tsaka modelo. So, iba na rin yung comfort ng ride niya. Ito, super bike, sport bike to, talagang sporty. Nakayuko ka talaga rito. Sarap to pag yung diretsuhan, talagang yung hangin, hindi ka tatamaan masyado. Buwan ng windshield. Yun ang namimiss ko rito. Kaya lang, yun, masakit dito pag matagal na. Dito, medyo masakit din pag yung medyo mahaba na biyahe. Tapos pag magmamaniobra ka sa mga looban, maliit lang yung liko nito. Maliit lang. Hindi kagaya nitong naked bike, parang pan-tricycle. Ang laki ng liko nito. Kaya lang, maliit lang kasi yung driver. Ayan, laki. Madali siya i-maniobra. Para lang nag-maniobra ka ng barako tsaka TN. Parehas na naman, disc brake, harapat likod. Dual din. Dalawa rin ang disc brake. Kaya, perfect din. So, ang ganda. Parehas okay. Kaya ko lang din yung ginawa kasi para dalawa kami ni Utol na makapag-ride. Siyempre, share your blessing. Kaya naman, pag isa lang yung lagi nag-ride sa umaga. No? Kaya ginawa ko rin yan para dalawa na kami. Dream come true sa amin yan. So, yun lang mga kaibigan. Sinare ko lang sa inyo yung aking Suzuki Bandit 650. Sharing is caring. Kita sa kalsada.